So bigyan natin ng 52 si sir. So going to Bulacan tayo ngayon guys, Santa Rosa, Bulacan. Then dadaan tayo na Maynila. So magagas muna tayo dito. First gas natin, pupultang tayo dito sa may San Jose. So magkano kaya lahat yung magagas natin? So titingnan natin mula dito sa San Jose pupunta na Bulacan. Full tank 627. So yung first gas natin guys is 627 dito sa San Jose. So tinatansya ko mga nasa 1.5 ganyan yung makukonsumo natin kung di ako nagkakamali, 1.5 or 1.6 papunta na ang Bulacan galing dito sa Manila, galing dito sa San Jose. So nandito pa lang tayo guys sa may sentro ng Tigaon. Time is 8:31. So going to Bulacan tayo, Santa Rosa, Bulacan. Dahil itong kasama naman natin na ipapunta ng Paranaque or Pasig yata. Dito pa lang tayo guys sa may Tigaon, going to Bulacan. Ito yung Kawasaki Big Bikes Naga. Dadaan tayo dito. So time is 9. Alas 9 pa lang, kalahating oras pa lang natin binahe yung Tigaon to Naga. Kalahating oras dito tayo ngayon. Yan naman, napakagandang motor, R1M. Time is 9:42 guys. Dito pa lang tayo sa may Naga. Medyo natagalan tayo dito kasi nag-washing kasi tayo, kaya natagalan tayo. 9:49 kasi mga dinaanan pa kasi tayo. Sinamahan tayo ng isa nating tropa, si Brian. Sasabay lang siya hanggang sa may Ligmanan or sa may Ligmanan, then pakaiwan na siya. Bali magra-rides lang siya guys. So bigyan natin ng 52 si sir. Dito pa lang tayo guys sa may Tagkawayan, Quezon. Medyo mahaba-haba yung biyahe natin ngayon guys So kakatapos ko lang guys magbihis at magkarga ng gasolina, 200 uli muna. Doon na lang mapupultang zona. Grabe, inulan kami dun sa may bandang Ragay. Grabe yung ulan dun, solid na solid, basang basa rin Kaya nagbihis muna kami dito.
So kain tayo dun sa unahan sa may Gumaka. Time is 1:20 PM. So shortcut na tayo dito guys to Manila. Hindi na tayo guys sa may Gumaka. Time is 1:47 PM. Lalunch muna tayo dito sa may Gumaka. So meron ako na makikipagkarira ata itong Rosie na to halaga pa ata tayo maabanggan ito. So pupultang tayo dito guys sa may Caltex. Pupultang tayo dito ngayon. Tingnan natin kung ilan yung mapupultang natin. Full tank. Premium po yan? Ay, premium. Oops, 500 mo lang, 500. Yung una natin dun sa may pinanggalingan natin sa San Jose is 600 plus, ngayon naman ay 500. Then 200 dun sa may Ragay, sa may Quezon. 200, 500, 700, alas 1.3 na 1.3 na yung nagas natin. So siguro naman abot na to hanggang dun. So dito na tayo ngayon guys sa may Gumaka. Kakain muna tayo. Hanap tayo ng masarap na kainan dito sa may Gumaka. So dito pa lang tayo guys sa may Atimunan, Quezon. Pasok tayo dito sa may Bitukang Manok. Dito tayo dadaan. So ito na guys yung magandang spot dito sa Bitukang Manok. Ito yung mga napakagandang view dito sa Bitukang Manok. Daming motor oh. Ito gandang picture. Ayan guys, so napakaganda guys oh. Picture. Daming tambay dito. Napakaganda dito, Old Sigsag Road on National Forest Park 1969. Napakagandang daanan dito. Ito 7 PM, Rizal pa lang tayo. Province Rizal. So 45 km pa siya papunta ng Bulacan. So medyo malayo-layo pa. Estimated time mga 8 PM ganyan. Nandun na ako sa Bulacan. So ayun guys, first time ko lang magbiyahe mula Antipolo hanggang Bulacan, mag-isa lang.
ngayon. Napaka-traffic masyado dito. Kakatadaan ko lang dito sa may Ayala Malls. So yung kasama ko kasi na naghuwalay na kami ng daan. Papunta siya ng Pasig, ako naman papunta ng Bulacan. Kaya mag-isa na lang akong pupunta ng Bulacan, guys. So nandito tayo ngayon, guys, sa Quezon City, Mindanao Avenue. Dito pa lang pala ako, guys, sa mga Valenzuela. So sa wakas, guys, dito na rin ako sa mga Bulacan. San Jose to Bulacan. Grabe layo. 500 plus kilometer. Kakangalay talaga. Grabe.